Ayan guys, magluluto tayo ngayon ng tinapa. Magluluto tayo ng smoked fish o sinooban. Ay, ang laki ng aking palayok. Coffee, mukbang tayo guys with my tinapa. Wow, yummy. Ano to guys? 25 shekel. Abot siya ng almost 300 pesos. And sausawan natin is kamatis. And may kanin ako. And after that, banana. Ngayon, magkakamay tayo. Wow, sarap. So, I need tissue. Lagay natin.